Gandang hapon mga boss. Dito tayo sa C6 ngayon. Pupunta tayo kung Taytay. Tawag ito. Patabasan natin itong ano. Kuha ni Magsi. Dito kay Boss Mel sa Taytay. Hanapin natin yung kanyang shop. Kaso ano, lubat na yung ano natin, camera natin. Hindi natin mag-video na yung subukan natin yung cellphone mamaya. Sabado ngayon mga bossing. Bakbake. Lubat, nakalimutan ko na naman yung baterya. Ano ba yan? Nakalimutan magpalit ng baterya. Tayo makabidyo nung kay Boss Mel. Ay, ambot. Lapit na naman to mga boss. Papuntang Taytay. Siguro kaya pa naman ng baterya. Problema pagdating natin doon sa mga ginagawa. Hindi na tayo makapag-video. Kasi ano, lubat na yung camera. Siguro subukan na lang natin yung cellphone. Ay, ambot talaga. Anak, kalimutin na tayo. Lapit lang ito mga boss. Kung doon sa galing sa pinaglikuan natin. Lapit lang. Ilang minuto lang, Taytay na. Lalo na kung ano, walang gaanong sasakyan, mabilis niya yung ano natin, sakbo natin. Ay, yan, hindi naman dito nagkaka-traffic, maliban lang sa ano, kung nag-u-turn dito. Ingat-ingat lang. Yan o, U-turn. Lumusot yan, bigla kami. May mga kamuti. Naku po. Nangyari dito. May umaatras na malaking truck. Yun lang. May kargang ano. Dito. Bakho. Lusot na mga bossing, daming mga kasama nating riders. Ano yung mga boss, yung sa U-turn talaga napakadelikado. Ibakbakan mo mga idol.
Yung mga ano pa rin, mga kulimlim. Tumila na yung ulan pero makulimlim pa rin mga busing dito sa ano, Metro Manila. Ito na tayo mga boss. Paglampas dito, tayo na. Basta ang tulay na to. Malapit na tayo doon sa ano, Agawaan. Yes. Ay, naku po. Nagsitawiran ng mga tao sa ano ngayon Taytay. Ganda din talaga sa tabing ilog oh. Daming ano dito, negosyo. Mahirap yung kalakaran. Hanapin natin yung ano, Busmil. Bosmel. Saan ka na? Dito na tayo mga busing. Hanapin lang natin yung ano, shop ni Busmel. Na. Saan na kaya? We will. Nasaan na ba? Sa bandang kaliwa natin yun eh. Galing tayo ng Taguig. Yun. Kita na natin. Tabi muna tayo dito. Sana bukas pa. Ayan, bukas pa. Dito tayo. Tayo mga boss. Oo. So, hindi tayo makaliko. Magkano ka, magsinyas ka, alam mong liligo tayo. Ay, ayaw na sinyas. Taas mo yung kamay mo. Yes, hirap dito magano. Salamat po. Ay. Ito na tayo, ay Busmil. Hindi pa ba? Bukas pa ba? Baka sarado na. Magandang hapon po. Bukas pa? Pwede ba? Ay, salamat. Sir, papaano ko lang po? Bawasan ko lang yung upuan. Alin ba yung ano, mas bagay? Mayroon po dyan? Sige po. Buti naabutan kami namin ano, bukas pa. Alin po yung madalas na binibili sa inyo? Ganito? Anong? Ganyan?